delivery boy for today. Order na! Welcome back mga ka-PG. Ito, umpisahan ko na. Step by step. Una, gagawin natin ay tatanggalin natin to. Ginagawa mo! Papakita ko muna sa inyo na ito ay kaparehas ng sinasabi ko na sigurado marami sa inyo na may ganyan eh. Yung sumisingaw na yan. Madalas kasi nangyayari yan kaya base sa experience ko sa labas, ganyan, madalas nangyayari sumisingaw dyan. Papakita ko sa inyo mga ka-PG ha. Sisindihan ko to. Ano na kasi itong pala na to, lumang-luma na. Doon to sa kapitbahay, ano sa akin, pinatisip kung umaandar pa raw ngayon. Ngayon ko pa lang din malalaman kung umaandar pa ba siya. Pasabi kasi niya, sumisingaw daw. Natin. Okay. Ang pangit ng apoy. Mariusip. Ibig sabihin niyan, pag ganyan ang superkalan yung mga PG, ganyan, kulay pula, ang pangit ng apoy, mangingitim yung kaldero nyo, kailangan yan linisin yung pinaka-nipple niya kasi marumi, ibig sabihin. So ngayon, papakita ko sa inyo na may singaw to. Ayan o. So, kita nyo, umaapoy. So, yan. Kung paano umapoy yung ilalim.